Umalis ka nga dito. Wala akong pera. Sige na po, Ale. Gutom na po kasi ako. Iho, bakit ka namamalimos? Wala ka bang magulang? Wala na po, Ale. Uli lang lubos na po ako. Huwag kang maawa dyan, Mitch. Baka kung saan lang niya dalhin ng pera. Kanina pa ako nagugutom. Hindi ko makita yung bahay nila, Mitch. Ayun, sakto may kainan dito. May pagkain ba dito? Parang wala naman taong kumakain dito. Magandang araw po, ma'am. Maupo po kayo. Ma'am, ano pong order nyo? Ano bang meron dito sa inyo? Wala ba kayong menu or pagpipilian ng mga orders? Naku, wala po, ma'am. Mamili na lang po kayo dito. Ano ba yan? Sige, sabihin mo na lang sa akin kung anong meron kayo. May sisig, pakbet, at kilayin po kami, ma'am. Yun po ang specialty namin dito. Ano ba yan? Wala man lang masarap na pagkain dito. Pasensya na po kayo, ma'am. Yan pa lang po ang available ngayon na naluto. Sige, bigyan mo na lang ako ng isang order ng pakbet at saka kanin. Yun lang. Sige po, salamat po. Pakihintay na lang po ng mga 5 minutes para iserve po namin sa inyo. Sige, pagibilisan ha. Sige po. Saan ko kaya makikita ang bahay nila, Mitch? Ma'am, ito na po yung babayaran nyo. Bakit ang mahal naman pala dito? Ma'am, sakto lang naman po ang presyo namin dito. Presyong pangmasa lang po yan. O, ito. Yung sukli ko ha. Grabe naman ang ali na to. Di yata makatulog sa piso na sukli. Oh, ano pang hinihintay mo? Bilisan mo at may hahanapin pa ako. Opo. Ito na po yung sukli nyo. Taga saan kaya yung ali na yon? Mukhang hindi taga rito. Sobrang kuripot. Si Laila ba yun? Si Mitch ata yun ah. Laila, mabuti nakita kita. Aalis na sana ako. Kanina pa kita hinihintay sa bahay. Hindi ko nga mahanap ang bahay nyo. Lobat na kasi yung cellphone ko kaya hindi na kita matawagan. Sandali, kumain ka na ba? Oo, kumain ako. Doon sa isang kainan. Ang mahal pala ng pagkain dito. Ah, ganun ba? Hindi naman siguro. Mura lang naman ang mga pagkain dito sa probinsya. Nako, para sa akin mahal na yon. Alam mo naman ako, pagdating sa pera, kailangan tipirin. Kaya ka pala yung mayaman. Oo naman. Kaya bawat piso, pinapahalagan ko yan. Mahirap kayang kumita ng pera, no? Tama ka dyan. Palimos po. Pambili ko lang po ng pagkain ko. Umalis ka nga dito. Wala akong pera. Sige na po, Ale. Gutom na po kasi ako. Iho, bakit ka namamalimos? Wala ka bang magulang? Wala na po, Ale. Uli lang lubos na po ako. Huwag kang maawa dyan, Mitch. Baka kung saan lang niya dalhin ng pera.
Gusto mo bang kumain? Opo. Gutom na po kasi ako, Ale. Sige, sandali lang. Ibibili kita ng pagkain sa may tindahan. Bakit pinagkakaabalan pa niya yung batang yan? Hindi niya alam, inuuto lang siya. Eto na, pasensya na. Yan lang ang tinda nila. At ito pa, pambili mo mamaya ng pagkain mo. Maraming salamat po, Ale. Sobrang bait niyo po sa akin. Walang anuman, iho. Basta wag mong gagamitin yung perang yan sa ibang bagay, ha? Opo, pambili ko na lang po ito ng pagkain namin ng kapatid ko. May kapatid ka pa pala? Kita mo na, sinabi ko naman kasi sa'yo eh, peperahan ka lang yan. O ito, pandagdag mo para may pambili kayo ng bigas at ulam ng kapatid mo. Maraming salamat po. Sige po, alis na po ako. Uto-uto pala itong si Mitch. Tara na, Laila. Doon na lang tayo mag-usap sa pwesto ko. Saan naman yun? Basta malapit lang yun. Sige na nga. Teka lang, Mitch. Diyan ako kumain, no? Alam mo ba, hindi ko nagustuhan ng pagkain dyan. Ba't naman kaya nagtayo pa sila ng kainan dyan? Hindi naman mabenta. At ang mahal pa. Anong oras ka ba kumain kanina? Kaninang umaga lang. Ah, kaya pala. Wala pa talagang masyadong lutong ulam doon. Ganun. Kahit na. Siguro walang masyadong pumupuntang kumakain dyan, no? Tara na, sa pwesto ko. Bakit dito tayo? Wala na ba ibang lugar para mag-usap tayo? Ma! Mabuti naman at dumating ka na. Anak mo siya? At ito yung sinasabi mong pwesto mo? Oo, Laila. Siya si Raizel. Mano po? Hindi totoong walang pumupunta dito. May mga oras ang mga tao para kumain dito. Tama po si Mama. Hapon po kasi nagpupunta ang mga tao dito para kumain. Ganun ba? Oo, Laila. Kaya mamaya, mag-uumpisa na ako magluto ng pares. Yun ang dinadayo ng mga tao dito. Pares? Yun ang paborito kong kainin. Pag natikman niyo po ang luto ni Mama, baka po dadalasan niyo na po ang pagpunta dito. Pasensya na kayo sa akin, ha? Hindi ko naman alam na sa inyo pala itong pwesto dito. Wala yun. Mamaya, ipapatikim ko sa iyo ang pinakamasarap na pares na ngayon mo lang matitikman. Talaga? Sige, hihintayin ko yan. Mitch, pwede bang mag-take out mamaya? Oo naman. O, sige, tara na. Maupo ka muna at ihahanda ko lang yung lulutuin ko. Sige.